Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ay di ko kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang mga salita, maging mga tula, upang ihayag ang kadakilaan mo. Wala kang katulad, wala nang mapapantay sa'yo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Hay, ang haba talaga ng biyahe mga kabayan. Papunta kasi kami ng Jubail para kami po ay magpa-medical. Pero yung mga dinadaanan namin ay ma-sunstorm. Buti dito ay tumigil na yung sunstorm. Kaya ganito po yung buhay po namin dito sa Saudi. Ang layo po yung sa Panya to Jubail. Kasi siguro nasa kulang-kulang 300 kilometers ang tinatakbo namin. Hindi kagaya kasi sa Pilipinas na masyadong masikip yung daanan, hindi masyadong makapagpatakbo yung mga sasakyan. Pero dito sa Jubail, dito po talagang maluwang-luwang po yung daanan. Ganun po dito sa abroad. Kaya sa lahat po ng aking mga subscribers, alam ko po na yung niche natin ay hindi po ito. Pero para sa akin po, ang para sa Panginoon, yan ang pinaka-general na niche. So, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscribers dito sa dating Bernard Gabaon TV. Ngayon, Berlomobin Gabaon TV na po. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pag-subscribe, panunood ng aking pong vlog. Dahil po pinapakita ko po yung sitwasyon din namin na galing po kaming liblib o di kaya probinsya sa Panya, papunta po kami ng Jubail. Ayan po, kasama ko po yung security guard na Arabo po. Kaya mga kabayan, ay pagtisan nyo po ang aking vlog na ito dahil ito po ang naihanda ko. God bless you po.